Dies ire, dies illa, solvet seculum in favilla. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng isa sa mga kapatid ng lola ko, si Nanay Gaga. Taong 1990, St. Mary Siraway, Zamboanga del Norte. Itong mga panahong ito, merong kaibigan si Nanay Gaga na palagi niyang kasakasama tuwing pupunta siya ng ilog para maglaba. 2 o 3 beses silang magkita noon sa ilog. Gawa ng silang dalawa ang nakatoka sa kanika nilang pamilya para maglaba. Marami kasi silang mga kapatid noon kaya marami din ang labahin. Dito noon sa St. Mary, merong 2 ilog. Yung isa yung medyo malapit sa simbahan. Tapos yung isa naman, yung malapit sa dagat. Lingguhan doon lang sila naglalabas sa ilog na malapit sa simbahan. Doon na kasi nila nakasanayan na gawin ang kanilang paglalaba. Hanggang isang Biyernes ng hapon, nagyaya itong kaibigan ni Nanay Gaga na doon sila maglaba sa ilog na malapit sa dagat. Dahil ang gustong mangyari nitong kaibigan niya, kitain yung isa sa mga nanliligaw sa kanya. Yun palang grupo ng mga kalalakihan na yon. Doon naglalaba sa ilog malapit sa dagat kapag araw ng Biyernes tuwing 6:00 ng hapon. Sumama naman itong si Nanay Gaga sa kaibigan niya kasi interesado din siya sa kinukwento nitong manliligaw ng kaibigan niya. Gusto lang makita ni Nanay Gaga kung totoo ba yung kinukwento nito. Nung nandun na sila sa ilog malapit sa dagat, nakita nilang meron itong mga kasama. 3 kalalakihan yung nandoon. Lumapit sila at nagsimula na ang kwentuhan. Yun ang unang beses nilang pumunta doon para maglaba. Si Nanay Gaga, pumuesto doon sa mabatong parte para meron siyang paglalagyan ng planggana niya. Nung inilalapag na niya yung mga labahin niya, nilapitan siya nung isang lalaki. Ang sabi sa kanya, "Day, layo ka dyan. Huwag kang lalapit dun sa puting bato. Mahirap na, baka tamaan mo." Itinuro nung lalaki yung puting bato kay Nanay Gaga. Halos katabi niya na ito. Tinanong ni Nanay Gaga kung bakit niya iiwasan yon. Ang sabi nung lalaki, merong matandang engkanto ang nakatira doon. Lahat sila nire-respeto yon. Lahat ng naglalaba sa ilog na yon, iniiwasan yung bato. Meron na kasing naging biktima yung matandang engkanto na yon. Nakausap siya ng manggagamot dahil sumanib ito doon sa mismong nabiktima niya. Wala naman siyang intensyong manakit. Ang kanya lang, hanggat maaari, huwag didikit sa tinitirhan niya. Marami kasing batang engkanto din ang naglalaro sa ilog na yon. Baka madisgrasya. Yan yung paliwanag sa kanya nung lalaki. Itong si Nanay Gaga naman, bilang buong buo ang paniniwala niya sa mga hindi nakikita, agad-agad ay umalis siya doon sa batuhan. Tapos lumipat siya ng pwesto. Pero nung narinig ito nung kaibigan ni Nanay Gaga, nagpakitang gilas ito doon sa lalaking nanliligaw sa kanya. Ang ginawa nito, kinuha niya lahat ng labahin niya at ipinatong doon sa mismong puting bato na sinasabi nung isa nilang kasama na iwasan. Hindi kasi naniniwala ang pamilya nito sa mga ganon. Sa tanang buhay kasi nila, hindi sila nakaranas ng ganyan kahit pa sa Siraway sila nakatira. Hindi naman kasi lahat ng tao doon may karanasan sa mga ganitong nilalang. Kaya yung babae, bukod sa pinatungan na niya yung puting bato, naligo pa ito doon sa ilog. Habang natatawa-tawa siya. Samantalang yung 3 lalaking naglalaba din doon, sa sobrang takot, umalis. Ultimo yung manliligaw niya, iniwan siya doon. Nung nakita na nila Nanay Gaga at ng kaibigan niya na umaalis yung 3, nakatitig lang sila doon.
Tapos sinabi din ni Nanay Gaga sa kaibigan niya na umalis na din sila. Pero napahiya na yung kaibigan niya eh. Kaya ang ginawa nito, pinanindigan na niya ang pagligo doon. Tapos lahat ng labahan niya, doon na din niya nilabahan sa mismong tabi ng puting bato. Si Nanay Gaga naman, nanatiling malayo sa kaibigan niya. Dahil alam niya na merong pwedeng mangyari. At hindi nga siya nagkamali. Matapos ang insidenteng yun, wala namang pinagbago doon sa kaibigan niya. Pero bawat linggo, napapansin niya sa kaibigan niya, papayat ito ng papayat. Humuhumpak na ang pisngi nito. Kasabay ng yung tiyan, lumalaki din ng lumalaki. Duda niya dito, nabuntis nung manliligaw niya. Naghanap lang ng tamang pagkakataon si Nanay Gaga para tanungin niya ito. Nung nakakita siya ng magandang pagkakataon, tinanong niya kung buntis ba siya. Napatitig ito sa mukha ni Nanay Gaga at natatawa-tawa pang sumagot ng hindi. Ni minsan sa buong buhay niya, wala pa siyang nakatalik. Nung una, hindi naniniwala si Nanay Gaga. Baka ayaw lang nitong umamin. Hanggang sa lumipas pa ang ilang mga araw, hindi na niya ito nakakasabay sa paglalaba. Wala na yung kaibigan niya. Ang ginawa ni Nanay Gaga, pinuntahan niya kung saan ito nakatira para bisitahin. Pagpasok niya sa loob ng bahay nito, nakita niyang nakaupo na lang ito sa isang bangko. Humpak na humpak ang pisngi at nangangalumata. Hinang-hina, napakapayat, at yung tiyan niya halos lumobo na dahil sa sobrang laki. Natakot si Nanay Gaga dahil sa itsura nito. Dahil kung titingnan mo, hindi na ito normal. Para na siyang bangkay. Maging ang mga magulang ng babae ay labis na nagtataka sa kalagayan ng anak nila. Nung mga unang buwan na nagkaganon yung anak nila, akala nila talaga buntis. Pinapaamin nila ito pero hindi talaga umaamin. Hanggang sa napagtanto nila na meron pala itong malalang sakit. Nung narinig ni Nanay Gaga ang lahat ng sinabi nila, doon na siya nagkwento ng mga nangyari sa kanila sa ilog. Napamura yung tatay ng babae. Maski pala siya, alam niya yung kwento tungkol sa ilog na yun. Hindi lang niya pinapansin gawa nga ng hindi sila naniniwala doon. Kahit labag sa loob ng mag-anak, wala silang ibang pagpipilian kundi lumapit doon sa manggagamot na nakaengkwentro na yung matandang engkanto na nakatira sa ilog. Nung nandun na sila sa manggagamot, napamura din ito dahil nakita niya yung dalaga na nag-aagaw buhay na. Sabi ng manggagamot, malala na yung binigay na sakit doon sa babae. Ang magagawa na lang niya, pasamahan ito doon sa ilog at mag-alay sila ng 3 buhay na manok, saging at isang dilaw na kakao. Ito ang magsisilbing daan para makausap nila yung matandang engkantong nakatira sa ilog. At doon ay humingi sila ng paumanhin. Ang sabi ng manggagamot, ang maaari lang sumama sa kanya ay yung taong nakasama nito bago siya nagkasakit. At ang taong yon ay si Nanay Gaga. Kinaumagahan matapos ang pakikipag-usap nila doon sa manggagamot, nilapitan ng mga magulang ng babae si Nanay Gaga at sinabi nila ang lahat ng bili nito sa kanila. Ayaw sanang sumama ni Nanay Gaga dahil takot siyang makakita. Pero wala siyang magagawa. Yung kaibigan niya nasa bingit ng kamatayan. Ano't anumang oras, pwede itong mamatay. Kaya kahit takot na takot siya, dahil na din sa awa niya sa kaibigan niya, nakumbinsi niya ang sarili niyang samahan na lang ito. Payo ng manggagamot, pumunta sila doon ng Miyerkules o Biyernes ng 6:00 ng hapon. Silang dalawa lang, walang ibang dapat makaalam. Ang ginawa ni Nanay Gaga, kahit konti pa lang yung labahin nila, kinuha niya na ito para meron siyang dahilan na umalis ng bahay na hindi mag-iisip ang mga magulang niya kung saan siya pupunta.
Habang itong kaibigan naman niya, kahit hinang-hina na, pilit na naglakad papunta doon sa ilog. Hindi na ito nagawang sunduin ni Nanay Gaga dahil baka pag-isipan pa siya ng mga magulang niya. Nung nandun na sila sa ilog, dahil nga mahina itong kaibigan ni Nanay Gaga, hindi niya nadala yung 3 manok, saging, tsaka dilaw na kakao. Hindi niya kayang buhatin yon ng sabay-sabay. Kaya ang ginawa ni Nanay Gaga, naglakad siya pabalik sa bahay ng babae para kunin yung mga yon. Nung nakuha na niya, bumalik siya sa ilog bitbit ang mga ito. Nagmamadaling bumalik si Nanay Gaga doon dahil lagpas 6:00 na. Pagdating niya ng ilog at pagtingin niya sa kaibigan niya, bigla siyang hindi nakakilos sa kanyang kinatatayuan. Unti-unti siyang nakakaramdam ng lamig at kilabot sa kanyang buong katawan. Ang kanyang mga mata lumuluha sa hindi malamang dahilan. Nanginginig na din ang kanyang buong katawan. At ang mga tuhod niya, bibigay na. Napaupo si Nanay Gaga at nabitawan niya ang lahat ng kanyang daladala. Dahil ang nasa harapan niya ay yung kaibigan niya at yung matandang engkanto na nagambala nito. Gustong maiyak ni Nanay Gaga pero hindi niya magawa. Hinihingal-hingal siya at halos hirap na siyang makahinga. Dahil yung matandang engkanto nakaakbay na sa kanyang kaibigan. Animoy gusto na nitong kunin. Yung kaibigan naman niya, nakayuko na lang habang nakahawak sa kanyang malaking tiyan. Dahan-dahang humarap kay Nanay Gaga. Yung matandang engkanto. Paglalarawan niya sa itsura nito, kulay itim ang buong balat. Punong-puno ng kakaibang mga tinik na merong iba't ibang kulay ang katawan. Wala itong mga mata. Mahaba, malalaki at matutulis ang mga ngipin. At yung pisngi nito ay nakalaylay na. Abot ang balat ng pisngi nito sa kanyang katawan. Halos kasing liit lang ito ng kaibigan niya. Nung alam niyang nakatingin ito sa kanya, napapikit si Nanay Gaga at itinuro niya yung mga alay nila. Maya-maya pa, pagmulat niya, wala na ito. At yung kaibigan niya, iyak lang ng iyak habang pilit nitong iniaabot ang kamay niya sa kanya. Agad-agad tumayo si Nanay Gaga para tulungan yung kaibigan niya. Pagpasan niya dito, merong tumapik sa kanyang likod. Paglingon niya, isang napakagandang babae. Nakalutang ito sa hangin at nakangiti sa kanila. Nakita niyang tumalon ito sa ilog at bigla na lang nawala. Kasunod niyan, nakarinig siya ng tawa sa likod nila. Para bang tawa ito ng isang demonyo. Pagkarinig niya nun, nagmadali siyang kargahin yung kaibigan niya para makauwi ito sa kanila. Nung nakarating na sila sa bahay, iyak pa rin ang iyak yung kaibigan niya. Habang siya naman, takot at na-trauma na dahil sa nangyari. Kaya nagpaalam siya doon sa mga magulang ng kaibigan niya na kung pwede sana doon muna siya magpalipas ng gabi. Pumayag naman ito at lahat na nangyari sa kanila doon sa ilog, ikinuwento niya sa mga magulang ng kaibigan niya. Kinaumagahan, may nakita si Nanay Gaga na puno ng langka sa tapat ng bahay ng kaibigan niya. Yung langka na yun, naiiba ng itsura sa lahat ng kasabayan nitong bunga. Nagpaalam si Nanay Gaga doon sa tatay ng kaibigan niya na kung pwede ay pitasin niya yon at kainin nila. Sumang-ayon naman ito kasi gano'n naman sa mga probinsya eh. Kapag may mga bunga yung puno, paalam ka lang ibibigay nila yon. Wag lang yung mga nakabalot ng plastic kasi kanila yun eh. Nung kinuha ni Nanay Gaga yung bunga,
Unang-unang ginawa niya, biniyak niya yun. Tapos yung amoy, napakabango. Animoy nilulutong asukal. Ang sarap sa ilong. Pinalabas niya yung kaibigan niya para kumain ng langka. Habang kumakain sila ng langka, sarap na sarap silang dalawa. Kwentuhan, tawanan, parang walang sakit yung kaibigan niya kasi sobrang saya nila eh. Hanggang maya-maya pa, nakakaramdam yung kaibigan niya na merong kakaiba sa kanyang ari. Nagpaalam ito kay Nanay Gaga na papasok muna siya sa loob ng bahay para silipin kung ano yon. Nung nasa loob na siya, bigla-bigla itong sumigaw ng napakalakas. Gulat na gulat siya at takot na takot. Pumasok si Nanay Gaga sa loob ng bahay dahil narinig niyang sumigaw ito. Pagtingin nila sa kamay ng kaibigan niya, meron itong mga naglalakihang linta. Lahat ng mga linta na yon ay galing mismo sa loob ng kanyang ari. Tapos walang humpay ang paglabas ng mga yon. Nakikita nilang nahuhulog ang mga yon sa lapag habang nakatayo yung kaibigan niya. Kasabay niyan, dahan-dahan namang umiimpis yung tiyan niya. Bigla-bigla na lang pumasok sa isip ni Nanay Gaga na ang naging dahilan nun ay yung kinain nilang langka. Kaya inabutan niya pa ito ng langka at pinakain pa. Pero yung kaibigan niya, hirap na hirap dahil sobrang sakit at hapdi nung paglabas ng mga linta. Niyayakap lang ito ng nanay niya para kahit papano ay maibsan yung sakit na nararamdaman niya. Tumagal yun ng 10 minuto. Hanggang sa yung tiyan niya, tuluyan ng lumiit at bumalik na sa dati. Magmula nung mangyari yan, kahit hindi naman sila obligadong mag-alay doon sa ilog, ginagawa na nilang mag-anak yan tuwing sasapit ang Miyerkules at Biyernes ng 6:00. Okay, maganda tong kwento na to para doon sa mga taong nambabastos ng paniniwala ng iba. Hindi ko naman sinasabi na maniwala din kayo sa paniniwala na meron kami. Pero yung magko-comment kayo ng hindi maganda, siguro iwasan nyo na lang. Kasi yung tinatawag nating karma, andyan lang yun eh. Mas nakakatakot kung sa mahal mo pa sa buhay mapunta yung karma imbis na sa'yo. Kaya, ingat kayo ha. Paalala lang ito. Opinyon ko sa kwento, ito siguro yung dahilan kung bakit hanggang ngayon merong alam si Nanay Gaga na mga pangontra laban sa mga yan. Kung mapapakinggan nyo yung mga nakaraan kong kwento, halos ilang beses ko nang nabanggit ito si Nanay Gaga na gumagamot ng mga nakulam, engkanto o aswang. Kapatid yan ng lola ko. At saka, makikita nyo yan sa Siraway pagpunta namin doon. At doon sa nilalang na nakita nila sa ilog, hindi ako sigurado kung demonyo na ba yun o engkanto lang. Kasi hindi talaga natin masasabi ang itsura ng mga yan eh. Merong magaganda, merong pangit, meron din naman yung mga sobrang pangit. 'Di ba? Kayo, ano ang opinion nyo sa kwentong ito? Open ang comment section natin para makakomment kayo ng sarili ninyong opinion. Paano ba yan? Walang namatay. Tapos gumaling pa. Tapos buhay pa yun hanggang ngayon. Eh di alam na.